Ito po muli si Manang. Isishare ko po sa inyo kung paano magluto sa aking mga panindang peanut. Una, bibili po tayo ng mani, asukal, mantika, at margarine. Ito po yung measurement. Simulan na natin ang pagluluto. Painitin muna natin ang ating kawali. Ilagay natin ang 2 litrong mantika. Pag ito ay mainit na, pwede na nating ilagay ang mani. Haluin natin ito hanggang ito ay mamula-mula na. Kapag kumulo na ang mantika, makikita nyo medyo nag-iba ng kulay ng mani. Ilagay natin ito sa kawali na may butter habang mainit pa ang mani para ito ay matunaw. Pag medyo malamig na, lagyan natin ng asukal at haluin. Ilagay natin ito sa isang lagayan.
idagdag natin ang nakuha nating mantika sa kawali para ito ay ipaggiling. At ito na po ang kalalabasan ng aking peanut butter. Diba maganda? Tama ang kanyang pagkaluto, ang lapot, at tiyak na malilamnam po ito. Mga kamanang, nabibenta ko po ito sa halagang 100 bawat bote. Kaya mga kamanang ko dyan, subukan nyo ang peanut na ito. Tsak, hanap-hanapin ng inyong customer. Walang halong biro. Subok ko na ito. Kapag hindi ako nakagawa nito, pinapaalala nila sa akin na naggumawa ako ulit. Maraming salamat po. Sana po huwag niyong kalimutang mag-subscribe. Ito po muli si Manang ang nagsasabi, sa ating mga kamay nakasalalay ang sarap ng buhay. Thank you po. Bye-bye.